today we are going to do our first maintenance kay Duke 390. So as can you see, bumibiyahe tayo ngayon sa EDSA, and at this very moment is pupunta tayo sa Taguig. So bakit sa Taguig, hindi sa KTM branches, something like that. So sa mga hindi po nakakalam, si Duke 390 is repo or second hand to be exact. So nakuha ko siya sa isa sa mga kasa ng tropa ko, which is si Papa Prince, ang co-owner ng Xtreme Worx. So mamaya papakilala ko siya sa inyo para if ever na gusto nyo mag-upgrade with a low budget but friendly price na big bikes, kilala nyo kung sino lalapitan nyo. So let's go, load muna kayo sa vlog ko.
And so bali guys, nagsisimula na si Kuyang baklasin yung mga piyesa. So, papalitan na yun ang first piston, papalitan na yun. Akit tayo bukas. Akit tayo bukas! Totoo ba yan? Akit tayo bukas. Akit daw si Clyde bukas, mag-isa. Diyan, may kasama ako, mga tropa. So, doon ka din nasa bukas eh. Wala eh, Monday, Friday pa ako. So yung ano lang, ano mo? Friday lang? Kasi makita ko nung Monday. Tangina, wala kang kamote, may na-aksidente pang dalawa eh. Tangina, awit eh. Overshoot yung ano, R3. Hirap dun. Ano sa mga yun? Okay, so before anything else and before we continue our update for Duke 390, let me introduce to you Clyde Banal. So Clyde Banal is one of the rider of Xtreme Worx, which is he is the one who won second place last Monday in IR racing. So at this part, it shows that Clyde Banal will going to give a new helmet to one of his pit stop member, which is Kuya Mechanical. Napaka-konyo ko pakinggan, goddamn. Pero going back, papakita natin ngayon yung racing bike ni Clyde Banal. So ang gamit na racing bike ni Clyde Banal ay walang iba kundi KTM din, pero RC na KTM. So this RC has an Acropovic pipe with stock engine and stock equipment. Siyempre, with the help of Xtreme Worx and petrol oil, napanalo ni Clyde Banal yung second runner-up. Okay, yan. So, so far, ano nagawa natin kay Duke 390? Nalinis natin lahat ng race truck filter mo, lahat. Pinalitan na natin yung oil filter. Tapos yun, nilalagyan natin yung oil. Malinis na rin yung air filter mo. So, chinek natin yung na nag-angkat ka, okay lang yung medyo law-law. Tapos, sa pads mo, mamaya, i-check na natin. Normally pa ba sa ilang can ng ano, ng oil yan? 1.6, pero since na 1.6 talaga yung nilalagay natin, so yung standard. So, mas mabuti na hindi tayo over sa oil, kaya the standard namin dito is 1.5 or 1.560. Sa 390 lang yun. Oo, kasi hindi pa siya sobrang dry eh. Pag dry talaga, ito natin yung standard. Mas mabuti na kasi sa oil na mas tama na kaysa sumobra. Oo. Mas marami na sila. Sa mamaya update ko kayo pag tignan namin yung pads ko tsaka yung shock. Medyo tataasan natin yung shock eh. So yan, bababaan nila yung race bike ni Clyde. Dinadrain na yung oil niya, bali dinadrain na yung oil. Tapos mamaya bubuksan yung air filter para palitan din. plaka, yun o. At saka yung restaurant. And then, kung yung nalalagay yung plaka sa gilid yan, talaga
Paps, anong oil pala yan? Ito nga pala si Patrol Oil, imported engine oil, came from Dubai, UAE. Fully synthetic siya, SW40. JASO MA2. API approved siya. So ayan, totoong nagpa-check siya sa API, nandiyan ang logo ni API. Then ito. So maganda siya, malamig sa mga ATM natin, lalo na virgin oil siya, first use oil kumbaga. From fruit to planta, diretso na sa packaging na. Hindi katulad ng iba, use oil na siya, nire-refine. So mas marami kasi yung mga ganun eh. Actually ganun naman talaga yung proseso. Kaya nga marami rin nagpo-collect na iba ng mga use oil ganyan. Nire-refine nila ulit, then gumagamit sila ng mga additives or coloring dun sa mga oil nila. So pinaka-suggested natin tong oil na to when it comes to KTM? Oo, para sa akin, for me kasi subok siya. Kumbaga, dati pa, simula nung nakilala ko si Patrol Oil, ito na yung ginamit ko. Maganda yung KTM, malamig din siya sa engine. Kumbaga, para sa akin, napakaganda niya kasi usually, parang yung mga engine natin, kinukutit pa niya. May mga ganun siya eh. So, mapapansin niyo yan pag once na trinay nyo. Try nyo lang, wala namang masama. Yan. Saan sila makakuha niyan? Actually, meron na rin tayo sa Shopee or dito sa Xtreme Worx. Order lang sila. Yan, pwede naman namin deliver or malalabo. Yan. So, lalagay ko yung link ng page nila mamaya sa description below. Like nyo na rin yung page nila. Tsaka, Prince, yung tinanong ko nung nakaraan, yung regarding sa canister. Oo. So, pwede ako just to clarify lang, pwede ako magpalit ng canister kahit hindi ako magpalit ng elbow. Oo, pwede. Basta 51mm. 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 Yan ang size natin sa KTM. Meron naman tayo nun, di ba? May mga pipes din tayo rito. Oo, actually, makakatipid ka kasi eto na lang ang papalitan mo yung Canister na lang talaga. No need ka kasi may elbow ka na. Ayun, bali tinataasan na ni Papa Prince yung shock ko. Kasi nga nag-aangkas ako eh. Mahirap na hindi mag-angkas eh. Masyado siyang malambot. Anong dumi oh. Galing pang galing pang Marilaki yan nung linggo. So yung brakes pala natin is bi-brake. Pinaka-stock shock ng KTM. Ayan o, stock brakes.